Sir Don Bustamante, maraming salamat po sa padala niyong libreng buto, mga vegetable seeds. Natanggap ko na po. Gagamitin ko po ito para sa aming paaralan, ang Ternate West National High School, San Juan Extension. Happy farming po and God bless. Kuya Don, dumating na yung binigay mong buto. Tatanim ko na ngayon. Maraming salamat. Sa videong ito ay alamin natin kung ano-ano bang mga gulay ang maaari nating itanim sa mga containers. Depende sa size o laki ng ating gagamitin. Ito ang aking tugon sa madalas na itinatanong, ano daw bang mga gulay ang pwede sa mga plastic ng soft drinks o sa mga galon ng mineral water at iba pa. Kaya relax lang kayo, manood at ito ay baka makapagbigay sa inyo ng idea kung anong klaseng gulay at anong uri ng container ang pwede nyong pagtaniman.